Hi guys, we're back for another video again. Enjoy watching! So here we go. Ang ating first step ay hugasin ang mga patatas. Mas okay po kung ang gagamitin natin ay baby potatoes lang para mas mabilis siyang maluto. After po natin mahugasan lahat ng patatas, magpe-prepare lang po tayo ng water, ng enough water with 2 teaspoon of salt. Ngayon, ready na po natin ilagay ang mga patatas for boiling. Simmer it for 20 to 30 minutes until tender. After natin silang pakuluan, iset aside natin sila at let it cool for 10 to 15 minutes. Simple lang mga kailangan natin dito. Yun na yung olive oil, salt, dried parsley, garlic powder, pepper, and Parmesan cheese. Ngayong malamig na ang ating mga potatoes, pwede na natin silang ilagay sa baking pan. Huwag kalimutan na lagyan ito ng baking paper para hindi siya kumapit sa pan. Ayan. Smash na natin siya. Tapos natin smash lahat ng potatoes, pwede na natin siyang i-drizzle ng olive oil. Then, salt. Next is garlic powder. And then pepper. Habang ginagawa nyo ang mga ito, make sure na na-preheat nyo na yung oven nyo. Ayan, ready na. So, pwede nyo na silang ilagay sa oven with a temperature of 425 degrees Fahrenheit. Bake it for 12 to 15 minutes until golden brown. Once satisfied na kayo sa pagka-golden brown ng mga potatoes, pwede nyo na siyang i-flip over gamit ang spatulas or kung ano mang gamit ang meron kayo. After mag-flip over ng lahat, pwede na natin ulit silang i-season ng salt, garlic powder, black pepper, at kung napansin nyo na dry siya, pwede nyo siyang i-drizzle ulit ng olive oil. Tapusin lang natin siyang ma-season at ibalik natin siya sa same oven with 425 degrees Fahrenheit temperature at 12 to 15 minutes pa rin.
golden brown na silang lahat at pwede na tayo mag-sprinkle ng generous amount of Parmesan cheese. Our next one is dried parsley. Pwede rin po dito ang fresh parsley and this one is optional. Matapos natin itong lagyan ng Parmesan cheese and dried parsley, ibalik na natin siya sa oven for 2 to 3 minutes. And we're done! Ready na for taste test ang ating crispy smashed potato. Thank you for watching, guys. God bless and keep safe always.